Audio Jungle. Yan, mga biyahe dito sa ano, sa San Fernando. Pupuntahin doon sa papuntang dagat na yan. Let's go. Sarap mag-banking dito eh. Oo. Sa tayo sa Sitio na Buungan, San Fernando. Yan, may ano diyan, may ilog. Yan, may ilog diyan. Maulan ng ating biyahe. Diretso muna tayo. Ito, ayan na. Up. Ayan na. Ayan, ito na sa ano, hangalahati pa lang tayo. Bundok rin dito. Ride safe. Yan, yan ang bundok oh. Medyo basa dinadaanan natin sa oras na to. Malakas ang ulan eh. Sa yan tayo sa ano eh, barangay. Papasok na tayo ng barangay Bukal. Ayan, baba na tayo. Lapit na tayo sa bahay ni Junes TV. Pababa. Oras na pababa eh. Ayan, sa barangay Bukal na tayo. Napakaganda dito sa lugar na to. Kaya kanilang covered court. Lapit tayo sa bahay ni Junes TV, ang pinakamalupit na vlogger dito sa Bukal. Yan natin kung may sampalok pa. Check natin. Yan, bahay ni Junes TV oh. Dito tayo sa bahay ni Junes. Tanungin natin kung kukuha si Junes TV. Meron pa? Ikaw pa? Okay. Kasi Junes TV. Junes TV! Junes TV. Ito bahay ni Junes TV oh. Kapunta naman tayo. Ikaw pa. Meron pa. Next time. Ayan, Barangay Bukal, San Fernando. TV. Barangay Bukal, San Fernando Camarines na tayo. Ayan, punta tayo. Diretso na tayo. Let's go. Ito yung ano nila dito. Makikita nyo. Swimming pool. Ayan. Swimming pool yan, kaso wala pa masyadong laman. Masyadong laman eh. Ayan, yan ang ano eh. Ayan. Diba? Napakalakas ng tubig may isda pala dito eh. May mga tilapia pala. Tayo sa ano. Yan na. Inigib. Sir. Tayo. Sa next na barangay na dadaanan natin ay Barangay Dako ng Tubig. Ito yung ano nila, school dito. Yan, I love best. Siyempre. Napakaganda mag-rides dito eh.
Naabutan pa natin si pare Koy. Ay, mangga. Yan, si Bossing. Ito, papunta Tagpukol na to. Yan. Bukol na yan. Ito, padako ng tubig. Dito tayo sa dako ng tubig. Papasok. Dito ako nung pinanganak noong 1987. Napaganda. May usok yung ano, yung bundok. Wow. Mag-vlog tayo dyan eh. Sa bundok na yan. Doon oh. Yung may kuweba daw dito eh. Pupuntahan natin sa susunod nating vlog. Ayan, puntahan natin yan. Ang ganda, may fog. Ayan, pababa na tayo. TV. Hindi ko matignan si TV. Nadaan na tayo kay Kuya Eddie. Para dire-diretso na tayo pabalik. Pitan na. Kumukuha si Kuya Eddie ng sampalok natin. Ang tindahan ni Kuya Eddie sa bundok ko. Parang Eric. Si Parang Eric, shout out kay Parang Eric. Bye. Kita na bisa din manini mo. Naka-helmet kasi tayo eh. Dako ng tubig yan. Dako ng tubig, tinhab. Papasok pala dito. Yung tinhab. Yan, shout out kay Kuya Eddie. Jer! Karo, Jer! Yung mga teachers, pauwi na. Yan. Shout out. Mga teachers na galing sa Marangi, San Fernando. Baba na tayo. May babarilan pa oh. Ayan. Oo, napakaganda oh. Bundok ride. Ayan, mga dumadaan oh. Saan ka galing yan? Ayan, mga tanim. Maganda kasi magtanim dito kasi ano, ang ano dito, tawag dito, presko ang kapaligiran. Kaya yan. Para sa rin ko. Napakatalinga. Diretso nga. Ano yung kay Ayos ito. Pinaka-favorite ko itong spot dito eh. Oh. Yun oh. Daming ano, daming saging oh. Oh wow, ang ganda ng bundok, parang nasa Baguio lang. Oh, tingnan mo, may mga ano, may fog. Kita nyo sa vlog natin. Yan, ano natin, ito mga ano natin, mga suki natin dito sa ano, sa Kabasanan, ay barangay ano, Akli. Chicho Akli. Sino nandyan? Yung Dapo. ayan o. Balik probinsya. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ano, yung ano natin. Ayun, napakaganda ng hamog dumadaan sa ano, bundok.
Yan sa vlog natin. Ayun. Napakaganda. I love it. Let's go. First time natin mag-vlog dito na may may hamog yung bundok ko. Yan, napakaganda. Forest na talaga to. Sa lugar na to. Ingat lang tayo sa mga liko-liko kasi may mga motor dito na pasaway. Bibilis na patakbo kasi mga taga rito kasi yan. Nababa naman tayo. Wow. Bilis na tapos ng aircraft dito ah. Hindi na yung lupa. Project ni Ray. Project yan tayo. Ito parang Little Baguio dito. Napaganda dito dumaan. Parang dulos ng daan, malumot. Ito nyo, napakaganda. Nature. Natatakot si Boy Sampalok sa bagyo? Takot tayo sa bagyo. Shoutout sa bahay ni May Bulit. Shout out. Dito tayo sa Sitio Kabasanan. Kabasanan na tayo. Sakop pa to ng Barangay Dacolan Tubig, San Fernando eh. Napakaganda dito. Sementado na. Ayan. Papunta na naman sa buntok na yun, oh. Siya lang nakabi dyan. Siya lang. Siya lang nakabi dyan. Welcome to. Wow. Bababa muna tayo. Yan, ganda oh, 'di ba? Oh. Yung mga may fog doon ah. Napakaganda. Ayan. At sa anong lugar nga to? Sitio Kabasanan. Patag. Ayan. Ayan, tapos doon napakaganda na yung view doon oh. Ayan. Let's go. Ay, di pala natin dala yung cellphone. Gako do. Ayan, dito tayo sa Barangay Pipian ulit. At may sama tayo ng ilog oh. Ayan. Ayan, pwedente. May kambing dito. Hello. Hello. Pula sa ano ka kay Sunshine ah. Daling ko dito sa Sunshine, papabarakuan kita. Dalang tayo dito, tambay tayo dito. Naka lang siya eh. Ayan. Ito, may ilog, syempre. May saging oh. Saging oh. Tara, let's go. Sa bahay. Ilog. Kasarap nag-rides pag ganitong oras na wala nang mga masyadong sasakyan.
Ayan. Ang covered court ng barangay Pipian, San Fernando. Ilog, syempre. Marami ditong ilog eh. Ayan. Sa Pare. masipag yun. Pakita ko sa inyo yung ng tawag dito. Yung kinunan ng lupa. Tayo. Naubos yung bundok eh. Ayan, pauwi na sila. Pauwi na. Up! Pakita ko sa inyo yung kinunan ng yan natin. Yan dito yung yung naubos yung bundok oh. Yan, pakita ko sa inyo. Kitang-kita to sa oh, 'di ba? Bundok to. Oh, naubos oh. Kita nyo. Oh, 'di ba? Tong yan buong yan, bundok yan. Oh. Grabe no. Lalawak ng naubos. Kitang-kita na yung dinaanan naman kanina. Yan. Grabe, naubos yung lupa dito. Yan. Ikot lang tayo. Grabe. Bundok to. Taas to. Grabe, ubos yung bundok. At dito natin tatapusin yung vlog natin. Yan. Ride safe. And peace out.